Philippine politics professor, doon na may nahimong maayo nga resulta if in case there was, no? Ang courtesy resignation, because I read recording sa akong research, doon na po yung mga kanhing presidente nga naghimo sa ingon courtesy resignation. Doon na may laing presidente na ang resulta sa ihang pagtawag o paghagit o courtesy resignation was good, professor. Actually, wala tayo masyado. Kasi yung courtesy resignation naman, usually, pag-start ng isang department. Like for example, if you remember, bago pumasok itong Secretary J. Ruiz, di ba, ng PCO, di ba, nagpa-courtesy resignation siya sa lahat ng mga department heads ng kanyang opisina. Yes, sir. Okay, para at least ma-evaluate niya kung sino talaga yung gumagalaw, sino yung nagtatrabaho, at sino yung hindi. Di ba? Pero dito sa atin kasi, usually kasi yung courtesy resignation, parang na siya, parang desperate attempt, di ba? To take control of the people under you. So hindi ko maintindihan bakit kailangan pang gumamit ng courtesy resignation. Ako usually, tama po kayo pag ni-research yung usual na gumagamit po ng courtesy resignation ay yung mga administration na medyo medyo may duda na sa performance, Ngayon, may duda na sa kasi kung effective naman yung administration, maganda yung performance, maganda din yung performance ng mga department, bakit ka pa magpapa-courtesy resignation, di ba? Kasi ba't mo patatanggalin kung effective naman? So usual po yung kung tama po yung research nyo, usual po na nagpapa-courtesy resignation are those presidents na medyo may problema po sa kanilang administration. So medyo hindi po effective at nagkakaroon na sila ng problema. Kay si kanhi Presidente Duterte, murag wa man siguro siya nagpahimo sa ingon kay ba? After siya, mga 1 month after to siya eh. Okay. Pag ma-remember ni mo, Prof, si former President Rodrigo Roa Duterte, human sa pila ka buwan to, nagpa-kuan siya. Courtesy resignation yes, po siya. nagpa-courtesy resignation siya sa mga cabinet secretaries. Og wa ko masayo, Prof, kani Anto? Yeah, actually yung sabi mo yung courtesy resignation kasi usually maganda siya sa start, Pag nag-umpisa kayo. Yes, sir. 'Di ba? Kasi ibig sabihin yung mga nakaupo na diyan, i-evaluate mo. Dili mo. Pero not in the middle of an administration. Yes, correct. Og ako mahinumduman yata marag 1 month gikan paglingkod ni former President Rodrigo Roa Duterte. Oo. So hindi po yung not in the middle of your administration. Kasi kung in the middle of the administration, may nakita ka ng problema. Yes, sir. Pero kung start of the administration, ibig sabihin, that's your strategy, That's your strategy na to start anew, di ba? Yes, sir. Start on the right foot. Kasi kung yung mga taong yan hindi naman under sa iyo, hindi mo alam kung paano yan nag-perform, di ba? Hindi mo alam kung paano nagtrabaho. So how would you be able to address the problem? Kung di ba, yung mga taong yan hindi mo naman kilala at hindi mo alam kung paano magtrabaho. So yun, tama yun. Courtesy resignation sa umpisa, okay lang yan. Pero yung courtesy resignation in the middle of the administration, in the middle of the term, there's a problem. Di ba?